Kahit tapos nang mag-ani, pinoproblema ngayon ng magsasakang si Benito ng Milaor ang unti-unting pagkabitak-bitak ng kanyang sakahan. Nadulot umano ng matinding init. Nanunuyo na rin ang ilang dahon sa kanyang sakahan, senyales ng panunuyo kahit pa may sapat na irigasyon. Wala. Maghintay lang kung mayroon makukuha. Kaunti lang. Minsan maganda naman ang anihan dito. Kung ganito, walang tubig. Maghihintay kami ng tag-ulan. Sa paglilibot ng news team, isa lamang ang sakahan ni Tatay Benito sa kahabaan ng Milaor at Minalabak na halos tuyo na at nagreresulta sa pagbitak-bitak ng lupa. Ayon sa ilang magsasakang nakausap namin, maaapektuhan umano ng tagtuyot ang kanilang susunod na cropping at harvest season. Kahit hindi pa man opisyal na idinedeklara, ngunit mayroong malaking posibilidad na magkaroon ng El Nino, ay hindi maiwasang mangamba ng mga nasa sektor ng agrikultura, lalo't ayon sa Pag-asa, isang sektor ng agrikultura sa pinakamaapektuhan ng El Nino na maaaring maranasan simula Hunyo ngayong taon hanggang sa unang quarter ng 2027. Well-established na po yung mga iba't ibang sektor na posibleng maapektuhan at base po dun sa whole of government and a whole of nation approach ng ating national government, yung mga binibigay po nating mga strategic action plan na posibleng maapektuhan kung sektor ng El Nino ay ang agriculture and food security, the water resource sector, health sector, public safety at yung pong ating energy sector. So yung po yung major sectors po na posibleng maapektuhan at iba-iba po ang posibleng maging impact nito. Dahil rin sa banta ng El Nino ay maaari ring maapektuhan ang mga inaalagaang hayop tulad na lang ng mga baka, kalabaw, kambing at iba pa. Kaya ang abiso ng Department of Agriculture o DA. Yung mga grass pwede siyang matuyo kaya wala nang makakain. Kaya ang inaano natin yung cut and carry, ikakat yung wag nang dalhin sa pastulan yung mga alaga, i-cut and carry na lang. Dalhin na lang yung mga tanim na pwedeng ipakain doon sa mangkulungan nila. Isa sa mga paghahanda at nakikitang solusyon ng ahensya upang hindi masyadong maapektuhan at mailigtas ang mga aanihin ng mga magsasaka ay ang pagbabago sa planting calendar, lalo na ng pagtatanim ng mga palay. Sa mga tanim naman, meron naman mga tanim na drought tolerant. Sa rice, meron din kami, and sa mga gulay naman, meron din mga hiyang sa tag-init. And also sa naman yung rice natin na pinaka major commodity, binago natin yung planting calendar. Mas pinaaga na natin yung preparation para hindi na aabutin itong mga bagyo sa October to December. And wala namang problema yung rice natin kasi irrigated siya, hindi siya masyadong maapektuhan itong tagtuyot. Siguro yun lang mga rain-fed areas and also yung mga nasa hulihan ng mga covered ng irrigation, yung hindi naabutin yung mga nasa hulihan na part. Siguro yun, mga pwedeng mag-iba muna sila ng itatanim, wag na muna rice kung kulang yung tubig. Samantala, malaking tulong rin umano ang mga irigasyon sa maraming sakahan kagaya na lamang ng solar-powered irrigation ng Numas Basa Minalabak at Surfsea sa Bula na binisita nitong Marso ni Pangulong Bongbong Marcos bilang patubig sa mga sakahan na malaking tulong kahit sa panahon ng tagtuyot. Jem Garcia, CSN.